magandang hapon po sa inyong lahat. So guys, ngayon po is Friday. So dito po sa Oman, pag Friday, wala pong pasok. And also, dapat stay at home lang po tayo kasi nasa pa rin po tayo, sitwasyon ng COVID-19. So guys, ngayon po is gagawa po tayo ng fruit salad. So ito po ang mga recado. Simple lang po ang fruit salad na gagawin natin guys. So meron po tayo nitong cheese. Masarap po ang cheese guys. Kasi sa sobrang tamis po ng fruit salad, ang cheese is nakakatanggal umay. So meron po tayong cheddar cheese. Saka meron po tayong Nestle cream, 2. Condensed milk. Isang condensed milk po is katumbas po ng 2 Nestle cream. Meron din po tayong mixed fruit. Ayan. Meron tayong makapuno, coconut sport, nata de coco, saka nata de coco rin na puti. Wala akong nakitang palm, so okay na siya guys. Magiging fruit salad pa rin siya. So let's start! Danananin! So ayan na guys, maglalagay na tayo. I-mix lang natin siya lahat. Ito, drainin ko na. Yung nakita nyo kayo ng malaking fruit cocktail. So, ayan guys. Ganyan siya karami. And then, yung nata. Ito yun, yung nata. Ito pala guys, itong makapuno, yung sabaw nung cocktail fruit, yun ang parang pinanghugas ko dito para mabawasan yung tamis nung makapuno. Ayan, i-mix ko lang siya guys. Ayan. So, ayan na siya. Mix lang tayo guys. Lahat dapat i-drain nyo guys para hindi siya watery. Ayan. Ganyan siya. Okay. And then, maglalagay na tayo. Itong condense. Isang buong ganito. Natin siya guys kasi malakas ang braso ko. Halo-halo lang natin siya. So, tandaan nyo guys, isang condense milk, 2 ganito maliit. Para sumakto yung lasa niya. Sinutin kasi siya pa yung lasa. Paghaluin natin na siya guys. Ayan.
Focus mo nga siya sa... Kita nyo guys. Halo-haluin lang natin siya. So, ayan guys. Na-mix-mix ko na. If gusto nyo pa siyang ma-juicy, gusto nyo pa siyang ma-sauce, pwede kayo ulit magdagdag ng half lang na condense. Half lang. Ayan, enough na. Half lang sa condense. Saka, pwede tayong mag-add ng isa pang Nestle cream. Kasi diba nga guys, sa isang cup, sa isang latang condensed milk, dalawang ganito. So, kahalating condense, isang ganito. Ayan. Ayan guys. Sarap nito guys. Totoo lang. Kasi, so ayan guys, haluin natin ulit. Ganyan lang siya guys. Ganun lang kadali. Halo-halo mo lang. Ayan. Maramihan na siya to guys. Itong salad na to is umaabot kami ng 1 week bago namin maubos. Ito paano lang naman. Siyempre, boring ka sa bahay. Ayan guys. Ang sarap siya. Nakita nyo, juicy na siya. So, ang gagawin ko na guys, maglalagay na tayo ng cheese. Pero hiwain ko siya ng maliliit na cubes. Ayan guys, nagugas ako ng kamay. So, hiwain natin siya ng maliliit. Kasi nagpapasarap to guys. Totoo lang itong cheese. Ayan natin ang cheese. Kasi yung cheese, di ba, maalat siya. Natatanggal yung umay mo sa tamis ng fruit salad. Siyempre, wala namang maalat na salad. So, kailangan natin maghanap ng ingredients na tutulong para matanggal yung pagkaumay natin sa salad guys. Ayan na siya guys. Diba, sarap. Salamat pala sa mga nanonood ng mga video ko guys. Thank you so much. Please like pa rin kayo ng like. Mag-video pa rin ako ng video. Yan guys. Subscribe din kayo guys, please. Para sa akin. Saka guys, shout out kay Alisa na naman. My God, pinakita niya ang aking video sa aking favorite na doctor, si Dr. Maria. Tawang-tawa ang aking doctor, actually. Nagre-request English daw. Sabi ko, Ali, paki-translate na lang kasi nadudugo ang ilong ko sa English. Bahala na si Ali mag-explain ng English, guys. So, ayan. Sarap na siya. Kunti pa. Diba, guys? Ang sarap. Ang yummy na nito, guys. Try natin. Ihalo. Oh, sarap. Last time pala, pinatikman ko sa Ate Faye. Shout out kay Ate Faye. Nagustuhan naman niya. Masarap daw siya, guys. Kaya sige. Ate Faye, manda ka. Matitikman mo na naman ang aking salad. Ayan. Ang sarap na siya, guys. Ito, ready na siya, guys. Sinahalo-halo ko lang para ma-mix yung Nestle cream, yung condense, yung cheese na dinagdag ko. So, ayan na siya, guys. Guys, habang gumagawa pala ako ng salad, nagluluto din ako ng puto. Yan, puto siya, guys. Pero next time, tuturuan ko kayo paano gumawa ng puto without egg. Ayan siya, guys. Tingnan nyo. Buksan ko. Tinenenent! Yan.
Hindi pa siya luto, guys. Layin pa namin siya. So, ito na siya, guys. Ready na siya. So, that's it, guys. Ito na ang finished product ng fruit salad. So, i-focus mo nga sa para ano. Parang kitang-kita. Ayan. Ayan, mas kita nyo na ba siya, guys? Ganito konti. Ayan. Diba? Super yummy siya, guys. Paano ba makikita mabuti? Ang sarap, guys. As in. Para hindi na kayo, gusto nyo ulit-ulitin kumain, guys. So, yan na, guys. Thank you so much sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat, guys. Please like and subscribe sa ulitin.